Kabayan! Welcome sa Carinderia ng Bayan, tambahay ni kabayan na mahilig lumapang. At ang lulutuin po natin ngayon ay ang Escabecheng Tilapia. Para po sa mga kababayan natin ngayon lang nakapanood sa ating channel, subscribe na po kayo sa aming channel para po updated kayo sa mga bagong Pinoy recipe natin. Yun po, sa baba po nakasulat subscribe. Click nyo lang po yun, tapos po may lalabas na bell button, yun, i-click nyo rin po yun para updated kayo sa ating mga bagong recipe. Tara po, simulan na po natin ang pagluto ng escabecheng tilapia. Ito po ang ating isda na gagamitin. Ito po nabili naming tilapia. Wala na po itong kaliskis at wala na rin pong hasang. Ang gagawin ko lang po ay tatanggalin ko muna yung mga palikpik para maganda siyang tignan. Yan, pwede po kayong gumamit ng gunting o pwede nyo pong chopin na lang yan. Yan, pagkatapos ko po matanggalan ng palikpik yung isda, kaya naman po, iwaan natin yung isda magkabila para maganda yung pagkakaluto niya. Yan, ganyan lang po. Tapos, alagyan po natin yan ng asin. Bubudburan nyo po ng asin. Sakto lang. Yan. Tapos kakalat nyo lang po. Magkabila din po yan. Yan. Tapos, ready na iprito yan. Ready na po natin ang mainit na mantika. Siguraduhin nyo po mainit na mainit yung kawali at yung mantika bago nyo ilalagay yung isda para hindi siya didikit. Sablay kabahan, kapag hindi mainit yung mantika, didikit yan. Yan na kabahan, mainit na ang ating mantika. Ilalagay na natin ngayon ang ating tilapia. Kaboom! Yan, talsika na kabahan. Run for cover. Yan, kaya kailangan natin pan. Ayos. Okay kabayan, babalik na rin natin ang ating isda. Yan na, lutong-luto na yan kabayan. Ready na. 5, 4, 3, 2, 1. Talsik! Ganitong luto ng mga tilapia yung paborito ko kabayan, yung mga malutong sa labas tapos yung loob yung malambot-lambot, napakasarap. Pag gusto nyo pong ganyan luto, medium to high heat lang po yan, huwag po yung mababa kasi po hindi siya maluluto na maayos yung labas niya. Yan, ayos na kabayan, luto na ang ating tilapia. Ang sunod naman po nating lulutuin ay yung sauce. Tara! Makuha po tayo ng bagong pan. Gagamit po tayo ng bagong pan, kabayan. Yan. Mainit na po yan. Nalagyan po natin ng mantika, sibuyas, bawang, luya, yan, pagkatapos po natin malagay ang luya kabayan, haluin lang po natin na yan at lutuin po natin ng konti ang sibuyas, bawang at ang luya. At pagkatapos po, pwede na natin ilagay ang hiniwa nating carrots. Pwede na rin po natin ilagay ang ating bell pepper. Isunod na natin ilagay ang suka. At ang tubig.
So haluin lang po natin yan at hayaan kumulo ng konti. Yan kabayan, pag kumukulo na siya, pwede na natin ilagay ang ating asukal. Pag nalagay na natin ang asukal kabayan, pwede na natin ilagay ang ating cornstarch na hinalo sa tubig. Ihalo niyo po yung cornstarch powder sa maligamgam na tubig para po hindi po siya magbuo kapag hinalo natin. Ito po ay makakatulong magpalapot sa ating sauce. Tapos ng cornstarch, pwede na po natin ilagay ang ketchup. Yan kabayan, tapos haluin lang po natin yan. Yan po, ganyan po yung sauce na hinahanap natin, yung malapot. Malapot at mapula. Diba po? Ganun po yung sauce ng escabeche. Yan, ako, bango. Kain na tayo, konti na lang kabayan. At ang pinali po natin, yung pampalasa natin, lagyan po natin to ng black pepper, ground black pepper. At saka po asin. Ayan. So, salt and pepper po to taste Salt and pepper to taste. Okay na kabayan, ayos na to. Kita nyo naman yung sauce napakalapot niya sa pula. Yan po. Ganyan po ang hinahanap nating sauce ng escabeche. Tapos, pag naluto na po yan, yung sauce natin, ilalagay lang po natin yan sa taas ng tilapia. Yung niluto nating tostadong tilapia. Yan. Napakasarap. Yan. Tapos mainit na kanin. Ulala! Yan, nilalagay nyo lang po yan sa taas ng ating isda. Ay, ayos na. Kain na naman tayo kabayan. Sana po nagustuhan nyo po ang ating luto. Huwag na po kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel para po sa mga susunod na videos natin. Ito po, panibago na naman natin recipe. Hanggang sa muli po, Kita Kids. Salamat po sa inyong panonood at suporta. Thank you po.